Ernie again and you're still watching on my YouTube channel. So ayan nga guys, ako nga ulit ay nagbabalik. So ayan, so bali ito nga ay may kaugnayan sa ating naunang video ng prepare natin is yung mga handa kapag holiday season or most especially kapag Christmas season. So ayan, so ang nauna natin kanina yung Pinoy spaghetti. So ngayon naman, punta naman tayo sa salad na ito ay paborito naman talaga ng mga Pinoy na ihanda ang macaroni salad. So bali ito yung version ko ng macaroni salad. Guys, bali niluto ko na ang ating elbow macaroni. Ito, ayan. So bali cook na siya. Ayan, so of course ito yung unang-una natin kailangan, elbow macaroni, fruit cocktail, mayo, ayan, tapos condensed, and of course all-purpose cream, and naglalagay rin ako ng konting cheese para at least mabalance later on yung tamis niya. Siyempre kailangan ng konting alat para mabalance. So ngayon, sad to say, hindi ako nakabili kasi nilibot ko na kanina yung buong Makati. Char. Kasi wala akong nakitang buko. So, usually kasi naglalagay talaga ako ng buko sa aking macaroni salad. Para at least, di ba, maiba naman ng konti. Para at least kumakain ka ng 2-in-1, meron ka ng buko, meron ka ng macaroni salad. Pero, kung gusto nyong gayahin guys, pwede kayong magdagdag ng buko meat. Ayan. So, bali yung pang salad, sabihin nyo lang yung pang salad. Kahit mga isa, para lang magkaroon ng balanse. Ayan. So, ngayon, simple-simple yung ating gagawin kasi paghahalu-haluin lang natin, di ba? Pinahirapan pa tayo ni macaroni salad, char. So, bali, napakasimple. Paghahalu-haluin lang natin yung ating mga ingredients. Ayan. Excuse me. So ito, ilalagay ko lang siya into mixing bowl. Ayan. Make sure guys na ito kapag hinalo nyo na siya is wala na siyang water, na drain na siya totally. Para at least, para wala siyang water at hindi siya maging watery later on. Same as true with our fruit cocktail. Dapat drain na drain siya. Parang siya drain na. Charot. Ayan. So, imimix lang natin. Of course, mayo. Ayan. Haluin lang natin siya. Actually, parang maliit yung aking mixing bowl. Pero, sakto lang. Sakto lang pala. Ayan. Diba guys, napaka-simple. Ayan. Lalong-lalo na, of course. Usually to guys, sikat to sa mga probinsya na ihanda. Alam mo yon, tapos yung iba kasi parang nilalagyan ng food color. Ako, I'm not into it. Parang naiiba yung lasa pag ganun yung macaroni salad ko. Pero syempre, kanya-kanya naman tayo ng gusto, di ba? It's up to you. So, ayan. Imimix lang natin siya. Ito guys, kalahati lang. Kalahati lang to. Actually, wala pa nga 400 grams. And then, yung ating condensed. Hindi ko siya, i-controlling ko muna. So, hindi ko muna siya ilalagay. Kasi, mamaya baka masyadong matamis. Ayan. Siyempre, ang sugar. Maganda sana to guys pag mayroong talaga yung salad. Ayan. Tapos yung iba din naglalagay ng yung mga kaong ganon.
Tapos raisins, pero ako hindi na. Ayan. Ganyan lang guys, di ba? Napaka-simple. Simpleng-simple. Tapos lalagay na natin yung ating all-purpose cream. Ayan, simot. Ayan, perfect. So, pwede ko nang ilagay yung ating cheese. Ayan na guys. Para hindi masayang, ilagay ko na rin. Ayan, haluin ko lang. Ayan. So ayan guys, malapot na siya. O ayan na, di ba? Napakasimple. Meron na tayong macaroni salad. Ayan, handa sa Pasko, di ba? Ayan. Ayan. Bali, ito na yung ating macaroni salad. Ayan. O di guys, o maganda yung consistency niya. Ayan o. Malapot. Ayan. Ayan, perfect. So papalamigin na lang natin siya. Alam nyo to, pag malamig na malamig, maganda siya, para siyang ice cream. Di ba? Kasi creamy. Ayan. So ay guys, ayun na nga, ang bilis lang, nakapaggawa na naman tayo ng isang recipe. Ito na yung ating creamy na macaroni salad. Ayan, ilalagay na lang natin siya sa ref and then pwede na siyang kainin. So ayun nga guys, sana nakakuha na naman kayo ng konting idea para kung paano gawin ang ating macaroni salad. So ayun nga guys, pwede nyo pala siyang dagdagan kasi minsan ginagawa ko rin, dinadagdagan ko siya ng fresh fruits. So ayan, instead na macaroni salad lang, ayun, meron na siyang taste ng fruit salad. So ayun, so yun lang yung usually yung ginagawa ko. Just to balance yung taste nung macaroni. Yung tamis at saka minsan yung asin din kasi minsan apple yung ginagawa, inilalagay ko. So ayun lang, napakasimple, simpleng-simpleng gawin at kayang-kayang gawin ng ating mga mommy. So ayan, so I think guys, that's all for now. This has been Darnie saying goodbye everyone. Bye-bye!